Hello guys. After kong na-post yung video ko na switch mode power supply, may nagtatanong kung ano daw yung ginamit kong pang load dun sa power supply na pinag-aralan natin dun sa video na yun. So, ito lang yun. Nabili ko din sa online. Ang tawag sa kanya ay battery capacity tester. Constant current electronic load din siya. 150 watts. So, ito yung LED display niya na dun sa nakaraang video, hindi natin nagamit yung display kasi hindi nakikita sa camera. Kaya gumamit ako ng clamp meter dun sa video na yun para masukat yung current. So, Chinese made din siya kaya puro mga Chinese words yung nakasulat. Na-downloadan ko na din naman ng ano ng mga manual niya. So isang MOSFET lang siya sa loob. High powered MOSFET siya. High current MOSFET. So ito kailangan niya ng 12 volt supply. Hindi ito pwedeng gumana dun sa load lang. So itong connector na to para sa automatic fan niya. May trimmer para sa contrast lang ng display niya. Isang beeper at yung connector niya na may nakasulat sa loob ng ampere positive, voltage positive, voltage negative, ampere negative. So buzzer. Napakalaki ng heatsink niya kasi dahil nga load siya, mabilis siyang mag-init. So, meron din siya nakalagay na NTC dito, isang thermistor, negative temperature coefficient, gaya nung nasa power supply na pinag-aralan natin, yung basics ng switch mode power supply. Ito yung mga pin ng MOSFET niya na nakadikit sa heatsink na malaki. So, simple lang siya. Bali, controlled lang siya ng isang microcontroller binabasa lang niya yung current na pumapasok sa kanya at nire-regulate na rin niya. Constant current electronic load ito. Bali, ang ibig sabihin nun, kahit magpabago-bago yung voltaje, basta within specs siya, 60 volts, maximum, hindi magbabago yung current na sinet mo sa kanya. 60 volts maximum at 10 ampere maximum. Pero ang total niya is 150 watts. Yan ang total power dissipation niya. Maximum power dissipation. So, 60 volts siya. At 10 amps. Pero hindi ibig sabihin, 60 volts, multiply mo sa 10 amps. Kasi, Bali, 600 watts na yan. 150 lang ang maximum niya. Ito, hindi ito applicable sa kanya. So, ganito siya. Kung halimbawa, ang load mo ay 10 amperes, ang maximum na voltage mo dyan na may input ay 15 volts lang. Kung halimbawa naman ay 60 volts ang voltahe mo, ang maximum amperes mo dyan, maximum current mo dyan, ay 2.5 amps lang. So, ito pa yung isang sample. Kung halimbawa, ang amps mo ay 5 amps lang, pwede mo siyang pasukan ng hanggang 30 volts. Basta maximum of 150 watts. temperature control fan yung fan niya na pansin ko na monitor ko siya bali nagi start siyang mag-spin pagka ang temperature na niya ay nasa 46 degree centigrade then pagka lumamig na siya at bumaba na siya ng 40 degrees or exactly 39 degree magi-stop na uli yung fan niya Ayan. Thermal shutdown. Hindi ko pa natatry ito. Hindi pa naman siya nag-shutdown. Auto manual adjustment. Bali, mamaya ipapakita ko sa inyo. Capacity gauge. Nandito rin. Papakita ko rin. Timer. Hindi ko pa rin natatry ang timer niya. Low voltage cutoff. Ito. Kasi nga, battery capacity tester siya. So, kailangan yan itong low voltage cutoff. Kasi kung halimbawa, ang baterya mo, like uh, for example, yung 18650, 4.2 volts lang yan ang full charge niya. Ngayon, may mga pagkakataon kasi na kailangan mo siyang i-discharge or i-test yung capacity niya. So, ito yung ginagamit nila. So, pwede mo siyang iset ng 3.3 volts yung iba sineset nila ng hanggang 3 volts pero ako kasi hindi ko to sineset ng 3 volts kasi alanganin na siya. Masyado na mababa yung voltahe. So ito, pagka sinet mo siya ng 3.3 volts, ito nga low voltage cutoff. Pag bumaba na yung voltahe ng baterya na hanggang 3.3 volts, automatic na siyang mag-off. So, ang connection naman niya. Meron siyang 8 plus, B plus, B minus, A minus. So, ganito lang yung connection niyan. Okay. Assuming, ito yung connector. A+ plus, B+ plus, B- minus, A- minus. For example, 18650 in 650 ang gusto nating i-discharge. Ito'ng 3.3 volts na to. Depende din sa brand ng baterya. Yung iba, umaabot ng 3 volts. Yung iba, maabot ng 2.9 volts. Pero, medyo alanganin na yun. So, ganito lang yung connection niya. Yan, Dapat, makapal yung wire mo dyan. At least, 10 amperes ang capacity ng wire na gagamitin mo dyan. Yan. Tapos, ang B plus at B minus na to, ito yung magiging current sensing niya. So, kasama din siya dyan. Yan. Yan. Oh, sorry. Pero, itong sa akin, ginamper ko na lang yung, yung B minus at saka A minus. At yung A plus at saka B plus. Kasi pag ginagamit ko to pang load checker ko lang. Hindi ko siya ginagamit na pang battery capacity tester. So, ganyan lang ang connection. Ngayon, kung gagayahin nyo to okay lang din. Make sure na ang wire nyo makapal, kayang mag-handle ng more than 10 amps para hindi masyadong malaki yung voltage drop niya. Kaya nila ginawang ganyan kasi dahil nga mataas ang current dito sa makapal na wire na to, may possibility mag-voltage drop. So dito, sa manipis na wire na to, walang masyadong voltage drop. So pwede rin naman ganyan yan. I-direct nyo na lang dito. Ayan then pwede nyo nang eliminate ito pero ito yung proper kung magba battery capacity tester kayo so ang button na to ito yung yung increase or up number 2 button number 2 down or decrease. At itong button number 3, move cursor. Yung cursor niya, may move, -move mo. Tapos, ito yung start-stop. Okay. Test natin. 12 volt supply Ayan, ganyan na naging problema nung nakarang video ko kaya gumamit ako ng clamp meter hindi masyadong nakikita sa camera ito yung na-download kong settings niya so pag mag-set ng current ito daw yung gagawin move cursor by pressing button number 3. So, yung number 3 natin. Okay. Ayan. Pwede natin i-move yung cursor niya gamit ang button number 3. So, ito, pwede mo nang palitan yan kung saan nakatapat yung cursor pwede mo nang gamitin itong up and down niya para palitan yung naka-display. Ang I, yun ang current. Tapos yung U, yun yung voltage. So, i-test natin, assuming ang voltage limit natin ay 3.3 volts. Yan. Dapat yan, pagka ang bateryang itinetest natin, bumagsak na ng 3.3 volts.